Okay guys, in 3, 2, 1, let's go! Yes baby! Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, I'll be showing you the installation of my LED strip lights here inside my room kasi natanggap ko na siya today, and sana maging option nyo rin to sa kwarto ninyo. And guys, kung bago ka pa lang dito sa akin channel, don't forget to press the subscribe button and don't forget to hit the notification bell para laging updated sa mga videos ko. Pero bago natin simulan ang video na to, bigyan muna natin ito ng magandang intro para naman astig tayong tignan. Let's go! Yes guys, hindi kayo nagkamali sa yung narinig. Talagang i-install ko tong RGB strip lights na to dito sa aking kwarto. And tingnan natin ang magiging resulta. Pero bago natin ikabit to, gusto ko munang i-review itong aking binili na LED strip lights. So magkano ba ang bili ko dito? So ang bili ko dito guys is 444 pesos. 10 meters, 510 meters. Ayan. And meron siyang 44 switches. Ayan. And ito yung pinaka power source niya. So meron siyang, wait, pakita ko sa inyo. So medyo na-disappoint ako sa box kasi lukot-lukot. Ayan, lukot-lukot. Pero okay lang. Ang mahalaga dito yung nasa loob. So buksan natin siya. Ayan. Ito yung power source nung RGB strip light. And dito mo i-connect yung strip light. Diyan. Para mapag-ilaw tong mga to. But my problem is, hindi ko alam kung saan ko i-install itong RGB strip lights. Hindi ko talaga alam. Yes, sa kisame ko siya ilalagay, pero hindi ko alam kung paano ko siya ipoposisyon. Why? Tingnan nyo. Actually, gusto ko siya dyan ilagay. Dyan. Yan, dyan. Pero 10 meters kasi to guys. 10 meters. And ang bala ko sana ay ilagay ito dito and dito. Yan. Hindi ko talaga alam guys kung paano ko didiskartehan to. Hindi ko talaga alam. Pero bahala na. Hindi ko talaga alam guys eh. Pakikita ko na lang sa inyo yung magiging idea ko. And pakikita ko na lang din sa inyo kung magiging maganda ba yung gagawin ko. But for now, tingnan muna natin na kung paano ko i-install to. And excuse na lang dun sa bill ko kasi mataba talaga ako, kaya let's go! A few moments later. So guys, napag-aralan ko na, alam ko na kung saan ko ilalagay yung strip lights, and feeling ko magiging tama naman itong gagawin ko. So just continue watching and panoorin nyo kung paano ko i-install to. Sana walang aksidenteng mangyari. Sana wala. Sana daw bumagsak sa upuan or sana wala. Okay guys, let's do this. Let's go! Okay, so tanggalin natin tong part na to. Lusog muna natin. Okay. Chair. I need chair. Ito na yung chair. Ito na yung chair. Okay, so nakikita nyo naman ako, no? Ito na. Okay, nakikita nyo ako. Yan. Diyan muna tayo magsimula sa baba. Tingnan natin kung umiilaw siya. Let's go. Tingnan na muna natin. Baka mamaya hindi pala umiilaw to eh. Ha, umiilaw. Umiilaw. Kita nyo naman, di ba? Umiilaw. So, tingnan natin yung remote. Color red. Color red. Color green. Color white. But Christmas? Okay, maganda. Okay, RGB. And then yung fade. Yeah. Ganda guys. Install na natin. Let's go. So, kailangan palang i-tape to, no guys? Para mas magandang tignan. Oh, I have an idea. This is my cable organizer, wire organizer, para hindi kayo mahirapang intindihin. Wait, lapit tayo doon para di kayo ma-board. Hello! Yan.
So first things first, I need to put this wire organizer para hindi pangit tignan yung wire. Ayan. This wire organizer, guys, ay 3M, double-sided. So ikakabit mo lang siya dito sa pader. And then may wire organizer ka na. Press it for 30 seconds para mas dumikit yung wire organizer. Hindi na kaya ng 30. Sige, didikit na yan. Nakakangawit. Ayan, nakiklip. Diba? Ganda. Tignan. Then another one here. Another wire organizer here. Kasi may isa na dito. Yung iba sinasabi, naglalagay ka niyang RGB LED strip lights na yan kasi TikTokers ko eh. Tingnan niyo naman po yung cellphone ko, walang TikTok doon. Dinalit ko na. Hindi kasi ako TikTokerist. Hindi kasi ako TikTokerist. Ngayon, nagawa na natin to. Ang kailangan ko naman ay pandikit dito. Tape. I need a tape. I'll be back. A few moments later. Ito na yung tape. Hirap pala na itong gawin. Nakakapagod. Hindi ko man din nasisimula ikabit sa tuktok eh. Napapagod na ako sa baba. Okay, maliit lang. Yummy. Lasang tape. Lasang tape. Ididikit lang natin sa likod nito. Baboy man tignan, pero pagtiyagaan na natin, sige. O, diba? Tuwa na naman. Talino ko dun sa part na yun. Okay. Now, ito na. Okay, kailangan ko na ng upuan. Kailangan ko na ng upuan. Mataas na to. I need a chair already. Ano ba ako akit ito? Uy. Okay guys, mukhang di ako kakayanin itong upuan. Ay, naku, kapit ka lang upuan ha. Huwag mo akong pahihiya. Nanlulula na ako, mga kaibigan. Okay, ito na ako. Unting mararating, kalangitan ng bituin. Unti-unting kinabukasan ko'y magniningning. Hawak ngayong tibay ng damdamin. Umuuga yung upuan, guys. Natatakot ako. Bruh. Ay, naku, Diyos ko po, Lord. Diyos ko, oo nga, sabi ko nga, uusog na ako. Psst, joke lang. Ay, naku. I think I need to move my table so that I can place my chair over there at the back of my table so that I can continue installing my RGB lights. I think I really need to move this very carefully. That's my shit. All the girls on my shit. Okay, let's go. Uy, baka tamaan ko yung TV ko. Let's continue. Pero sana yung mga sumusunod na ano.
I need to move again. Oh my god. This is kinda dangerous. Shit, my laptop. Kinabahan ako. Oh my god. A few moments later. Okay. Tuloy na natin. Nakapagod. Ang pangit dito, wala siyang dikit. Pero let's find a way to install this. Kasi nabitin na dun and I think kailangan na dito. Ayan, sana tong dulo na rin may dikit. I think I need to remove this all dito sa roll niya na to. Kailangan magkalat kasi pag di tayo nagkalat, hindi tayo magagawa to. Ang tanong, paano ko ididikit to? Ay, ligpitin. Hirap gumalaw pag mataba. Guys, wala talaga siyang dikit. Paano to? Ala na, ayaw niyang madikit. I think I need a tape for this one. Wait, guys. Kunin ko lang yung tape. Tapos dikit eh. Alam nyo guys kung anong mahirap dito sa ginagawa ko? Magdi-dispenser tape pa ako. Dispenser tape? Tape dispenser. Ang trabaho nito kailangan ko nakatuwang. Hirap na nag-iisang anak ko. Hanggang dun sa dulo magtitape ako. Ba naman yan? Tsaka na lang. Pag nga naman talaga meron kang IQ. What? Kahit ngayong gabi ako ang mahiwagang LSC. Ang hirap gumalaw. Kailangan pala naka-ready na yung tape. China, ano ba? Ba't ba kasi walang tape to? Hindi pala yung China, yung seller. Kala niyo madali. Ang saya! Ang saya! Matatapos na! Almost done. Ay, lamig. Sarap. Aircon. Thank you. A few moments later. I'm done! Yes! I'm done, guys. I'm just going to clean my stuff. And then, I'm gonna show it to you. Whew! Let's go! Let's see. Oh, are you? My mind is blowing, you know. Let's go, let's do this. Done. Guys, can't believe I really did it. Patayin natin yung ilaw.
para ma-appreciate natin yung ilaw na in-install ko sa ceiling ko. So, patayin na natin. Okay guys, in 3, 2, 1, let's go! Yes, baby! Yes, yes! I'm really happy. I am really happy. Woo-hoo-hoo-hoo. Let's go! Party, party! Let's do party, party! Woo! Party, party! Yeah! Wow, guys! I can't imagine that I really did it. Guys, ang ganda! Ang ganda, guys! Woo! Okay, try natin yung red. Yeah, red. How about the green one? Green, yeah. The blue. Oh, I love it. Guys, it's so nice. I feel like I feel like this is not my room. I feel like someone owns it, not me. Parang feeling ko hindi sa akin yung kwarto. Parang nakikikwarto lang ako. Parang feeling ko nasa Amerika ako ngayon dahil sa ganda nitong kwarto ko. Woo! Wow! Worth it yung pagod, worth it lahat. And I really love it. I really do love it. Yes, yes, yes. Ang ganda, guys. Bigyan natin to ng bigyan natin to ng B-roll para naman na magandang tignan tong kwarto ko. Let's go! So guys, I'm really happy sa vlog ko na to. I think this is the happiest vlog ever. Dahil sa... Basta ang ganda ng kwarto ko. Sobrang ganda. And I hope you enjoyed this video. And sana gawin nyo rin to sa kwarto nyo. Dahil I'm telling you guys, worth it. Worth it yung 444 pesos. And worth it yung pagod sa pag-install nitong ilaw na to. So guys, maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa pagtunghay sa pag-i-install itong ilaw na to. And guys, you must do it also. You must. I'm telling you. Iba yung pakiramdam pag personal mo nang nakikita. Believe me. So guys, maraming salamat sa panonood sa video ko. Maraming salamat. And sana panoorin nyo ako sa next vlog ko. Kaya magkita-kita tayo sa next video ko. And peace out! I love you guys! Don't forget to subscribe and don't forget to hit the notification bell para always kang updated every time na mag-upload ako. Yun lang guys, maraming salamat. Peace out again, Jolo, Rafael. Love you guys! Woo! Hi guys! Hope you enjoyed this video and kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget to press the subscribe button and also don't forget to press the notification bell para lagi ka updated sa mga videos ko. And also guys, don't forget to follow me on my social media accounts down below. Yun lang guys, maraming salamat. God bless you all and peace out.